dyan na tayo. Yung asong patawid. Oh, nawala amats ko dun ah. Nice one, sir. Woo! Nawala amats ko dun. Nawalan ako ng confidence dun. Oh crap. So meron siyang tawag na dito, checkpoint, I think. So nungguin ya. hindi natin alam kung saan tayo pupunta, pero yun nga, reference natin yung bundok. So punta tayo ng Mount Balungaw. Walang kung tama to, wala akong load, wala akong pambay. Yun siya na lang yung reference natin, yung na lang yung bundok na lang. Alright, so hangin there.